Ngayong araw po na ito ng June 15, 2021, naglabas po ang P-box ng daily bulletin nila at yun nga po, lumalabas po na makalipas ang 23 araw ay nagkaroon muli ng maraming volcanic earthquakes at iba pang klase ng pagyanig sa Taal Volcano. So nagkaroon po ng 221 volcanic earthquakes. Nagkaroon din po ng 29 low frequency volcanic earthquakes at ang volcanic tremors po ay umabot naman sa 192 na tumagal ng 1 minuto hanggang 135 minutes po. So mula po May 22 hanggang June 13 wala pong na-detect na paglindol sa Taal Volcano. So sa makalipas nga po na 23 araw, kahapon po June 14 ay na-detect nga po yung mga paglindol na yan. So sobrang taas po ng mga pagyanig sa Bulkang Taal. So nagkaroon din po ng upwelling sa main crater na tumaas ang kanyang plumes ng mga 1,500 at nagkaroon din po ng pagbuga ng sulfur dioxide na umabot sa 5,837 tons ng sulfur dioxide. So yan po yung mga latest update po sa Taal Volcano.